my God! Ito na talaga to. First day of class on phone. Oh my God! Online class. First time ko talaga mag-online class. Ano kaya yung mangyayari? Meron ba akong gwapo na classmates? Or ano? Yung teacher ko ba? Mabait ba? Oh my God! Hi guys! Hi! Uy, classmate pala tayo! Oo! Sino ba yung teacher natin? Ah, siya ba? Oo, magaling yun! Oo, nice! Super happy talaga ako dito sa online class. Nakikita ko kayo, tapos less hassle. Oh my God, hi guys! Oh, ano pong page, ma'am? Ha? Ano? Di ko po kayo marinig, ma'am. Ha? Ano ba kayo? Choppy, ma'am. Ma'am, bakit hindi ka gumagalaw, ma'am? Ma'am, mahina ba yung internet, ma'am? Oh no! Ay, wala na tayong load. Bakit ba kasi online class? Ano ba kasing page, ma'am? Hindi mo kami sinabihan agad. Ay, naku, ano ba kasing page yun? Ma'am, wala na tayong load. Nairita naman eh. Ay, kakatapos lang namin gumawa ng module. Meron na namang ibang module gagawin. Ano ba to? Hindi ba kami mamamatay nito? Meron pa kasi hindi ba kami mamamatay dito? Nagcha-charge kami ng gumagawa ng module. Ano ba to? Ano na naman, babe? Bakit kasi tumutawag-tawag ka pa na nag-module ako? Alam mo naman, wala nang baby time. Wala na tayong baby time, babe. Wala na.